Butas niya. Butas niya. Tingin mo saan nabutas yan? Hindi mo rin malalaman, di ba? Hindi ko na malalaman. Ito may butas guys. Oh. Hindi lang. Galing ah. Bilis na magtanggal no. Nakakabit na yung ano eh, gulong. Ay yung mag, di ba? Magkano daw? Ang sabi kasi kanina, pinakamababa daw, 250. Ha? 250 daw pinakamababa. 2? 250, 250. Eh, ano sabi nito? Wala pa. Wala pa natin. Guys, dito kami sa Goodyear, nagpa-vulcanize. Goodyear. Doon nabutas ang gulong ng PS Tonic. Na pinatanggalan ni Kuya. Tako? Oo. Kaya pala madali siyang ano. Di ba pinahanginan mo na sabi mo? Oo. Kailan mo Hapon. napansin yun? Kahapon lang. Kasi kahapon lang ako nag-check eh. Kasi sa Sabado, di ko naman pa yun, tingnan. Biyernes pa yun. Oo nga eh. Paghatid mo yan, Biyernes. Oo. Guys, tatanggalin na yung pako. Grabe ang lalim. Ito yung nakabutas guys. Oh. Diretso siya. Pako ba to? Parang hindi. Hindi Brad, alambre. Alam mo. So, hindi pala siya pako, alambre. So guys, alambre. Vulcanize na ito yan. Yung mags guys. Yung mags niya. Sa siwang siya na ano, diba? Guys, dinala na doon. Babalikan ni Kuya. Diba? Yung non-vulcanizing, mano-mano yan. Ngayon. Anong PSI na sir? 30 yan na lang, 32 yung baba. Yung hangin. Oh, dirty Sa ko akin lang. 36 yun. 46 yun. Nandun sa ano.
yung service namin. Nasa gali, sa kabila yata. Oo. Ay, okay na na. Yan guys, good year. Kami babalik na sa office para ikabit na yung gulong. A few moments later. Balik ko na tong gulong niya dito sa reserva na napakaliit. Oh. Yung tolls. Ito yung pangtanggal ko. Dito yun guys, dito. So, okay. So yan guys, natanggal ko na. Ayusin ko lang. Ito yung maliit. Yan guys, nakabit na rin. Tapos na. Yan guys, binalik ko na yung receiver ng gulong. Maliit. Kasi yung lagayan ng tools. Ito yung may butas niya, ito. Ayun, okay na. Babalik ko na guys itong mga tools. So ayan guys. Okay na. Grabe, pawis ka. So ayan guys, hanggang dito na lang ang aking video. Dahil ako'y maghahatid na sa aking mga katrabaho, natapos ko nang mapavulcanize ang gulong at naikabit ko na rin.